Go, Chuchu! Galing ah. Ibig sabihin, pwede inuhot sa dito. Maya yan. Hindi na mag-ano ng sinaing. Na. Ilaw pa ata yung espado ah. Luto na yan.
Nakakalap ko pa kung tagay ka. Si Aso. Oh. Yung baka dyan. Sige, sige. Go, Chuchu! Galing ah. Oh. Galing ah. Tatagaw mo na ako, tatawid ko sila. Ako'y nagludlod na. Parang hindi na ako madulas. Aga, water wings. Yeah. Look at that. Ah. Damo lagam mong dati ka marin sa sabi sila. Hello. Kamusta kayo? Kita dah. Hindi ka mo nagtiman di papanamay. Oh. Natin. Sumurot telatan.